good day guys. Matagal din tayong hindi nagkagawa ng bagong video. May laptop tayo dito na ano ito? Dell. Hindi na makita yung kanyang model. Na short circuit ang Dell na to. Anyway, ang tutorial natin ngayon ay applicable sa lahat ng laptop. So, hindi tayo nagmamatter ng brand sa lahat ng laptop. So, ang problema nito, hindi siya nag-power on. Ito yung saksakan. So, una i-test natin yung kanyang power adapter. Kung may power ba talaga guys. Ayan. Lagay natin sa DC. So may 19.57 goods tayo dyan. So yung next natin gagawin, pinull out ko na tong ano guys, pinull out ko na tong laptop para madali yung trabaho natin. Gumawa rin ako ng jumper dito, explain ko mamaya. Ito yung kanyang socket, dito papunta yung voltahe niya guys. Yan. So pagsaksak natin guys, test natin kung may pumasok pa dito. Sa yung isa sa ground natin dito. Ayan. Yung voltahe niya guys, hindi pumasok yung 19 volts. Pull out natin to, tignan natin yung adapter niya kung may 19 pa ba. Wala na guys dahil nag-short siya, nag-self-protect yung charger. So, pull out muna natin yung socket ng charger, tapos balik natin kung maging okay ba ulit yung ating adapter. Ayan, okay na. So, nag-self ano lang yun, protect. So, may short yung ating laptop guys. So, dito yung papasok yung kaniyang power source. Positive, tapos may controller ng voltage detector at negative. Ito, nag-jumper ako dito guys sa linya ng positive dito kasi para hindi kumahirapan, gagamitan natin ng power supply. Ito yung positive natin para malaman kung ano yung problema. But before that guys, mag-check muna tayo ng mga components. Dito tayo sa continuity mode or beep mode, pwede ring diode mode, kung anong available sa ano nyo tester. So yung isang probe sa ground, pwede ring ibaliktad yan to kung saan ang mas komportable kayo. So dito tayo sa positive guys. Ito, teka lang, try kong ilapit guys. Dito tayo sa positive. Ayan, wala naman. Ayan, short talaga yung positive niya guys. Ayan, kita mo, short. So may short yung kaniyang board talaga guys. Teka lang, ano ba to? So dito pumasok yung 19 volts. Bakit hindi ito nag-dip? Papasok sa dito, may ano to? Papasok sa dito, may seal to eh, may parang ano dito, papasok dito, tapos dito papunta sa first MOSFET natin hanggang dito, then lalabas yung 19 dito. Ganito kasi niyan, pag yung 19 volts pasok dito, dito lalabas sa dalawang MOSFET. Lahat or almost ng laptop guys, may dalawang MOSFET na dadaanan yung 19 volts. Tapos dadaan yun dito sa isang resistor or ano ito, basta may resistor yan. Tapos itong malaking ito, ito yung 19 volts rail natin. So papunta yan sa mga power supply section sa board. Itong malaki na to guys, ito. So pag tester natin dito pa lang guys, obvious na may problema, may short sa board. So walang problema dito, possible kasi dito dito hanggang sa kabila, short na eh. Short na guys. So yung unang gagawin natin is gagamit tayo ng power supply. Yung isang probe sa ground. Saan ba yung ground? Kahit saan guys, ground tong may mga ganitong golden. Yung isa sa positive, isa sa ground. Hanap lang ako ng madikitan sa ground guys ito. Tapos on natin, nakaset yan sa 19 volts. Wala namang short, baka hindi to ground. Tap natin dito. Ayan, nag-spark. Ayan. Short yan guys. Short yan. So pag ganun guys, ay try natin na ano, teka lang ha, mahirap to kasi pag di makatap tong ground. Off muna natin. Ito. So ayan, on natin guys, 19 volts yun. Tapos ayan, 2.8 ampere. Hanapin natin kung anong umiinit guys. Mostly dito yun sa lang MOSFET, pero this time walang umiinit sa MOSFET. Hanapin natin sa lahat ng board kung saan yung mainit. Mulan ng mainit sa likod, kaya yung mga supply section ang ating galawin. Walang uminit. Itong processor, wala. So ang masiguro natin na may short talaga yung board. So ito yung gagawin nating technique guys, para makita natin yung short. Dahil may short tayo, short dito. Pag mababa below 1 guys, or 1, kahit 3 nga, ano, short na yan. Dito, short, short. So yung gagawin natin guys, nakita ninyo yung ano, itong rail ng 19 volts. Kung ating itetrace yan, papunta yan dito sa mga supply. Ito. Ito, tignan nyo, short. Short dito, dito. Ito yung mga jumper. Ito, isang supply circuit kito, kasi ito sa likod, yan, short. So, posibleng sira tong kapasitor na to. Ito rin, nag-beep. So, saan ba yung ano? Dito. Ito rin, nag-beep. Halos nag-beep lahat guys yan. Tapos kabila, okay naman dito. Basta short ito, dapat positive kasi ang dito, hindi ground. So short na yan. Ito short rin, may mga piyesa sa likod nito. So yung gagawin natin para malaman natin agad guys, tanggalin natin tong mga jumper. Ayan, mga jumper ano nya, tanggalin natin yan lahat. Ito, dahil pag matanggal natin yan, mapuputol yung connection nya sa ibang parts. So tanggalin ko guys muna. Kailangan natin ng soldering iron. Lagyan natin ng konting flux yung mga jumper ha. Ito yung mga nagko-connect doon sa kabila dito sa mga supply, kasi yung 19 nya papunta to sa mga supply section sa board. Sinusupplyan niya yung RAM, yung ibang mga component. Ayan. So tanggalin natin yung mga jumper na yan guys. Unahin natin dito. Gumamit ako ng wick para maganda yung kanyang ano. Yan, dapat maganda yung pagka-remove mo sa mga jumper. Yan. Rin. Lahat ng daanan ng 19 na may jumper, tanggalin natin. As I said, applicable to most of the laptops na available natin ngayon. So hindi to model base. Ayan, natanggal na yung mga ano niya, yung mga jumper. Kita nyo guys, to tanggal na, tanggal na. So putol na yan doon. Ito putol na yan doon, putol na. Test natin guys. Balik tayo dito sa positive 19 rail. Actually guys, nawala na yung short. Ayan, balik tayo kasi may LBC na dumating. Continue natin guys. So, finish natin yung labasan ng resistor from here papunta dito. Ito kasi yung nag-short ka na. Tignan nyo guys, wala na yung short. Nawala yung short nya. So, ito yung 19. Dito papasok dito. Ayan. Walang short na guys. Tignan nyo, ito. Yan, walang short. Yan, walang short. Ito, 19 volts. Ito guys, may short dito. Ito yung daanan rin sa 19. Sa kabila ko nagtesting. So short siya. Yung isa naman, sa kabila, wala. Meaning, yung labasan nito papunta sa supply, dito walang short, walang short dito sa kabila, wala dito sa kabila, walang short dito sa kabila, walang short dito, wala na rin short natin. So safe na tayo dito. Dito yung may short guys, tignan nyo. Ayan, so either nandito talaga yung problema ng laptop. Tignan nyo yung capacitor guys, nag-beep lahat, kabila nag-beep. Ayan, short to pag ganito guys, short. Ayan, so nakita na natin guys dito ang problema. Walang problema dito sa section na to, dito walang problema, at saka dyan. So dito yung problema guys. So yung gagawin natin, dahil nag-beep to guys, lahat ng kapasitor i-remove natin tong tatlo guys. Ayan, ilayo ko muna ha kasi mahirap mag-remove. Gamit tayo ng hot air para madali. So remove natin yung tatlong kapasitor guys, maliit. So, yung ginawa natin, napadali natin makita yung section na may short circuit. Kasi dinisconnect natin doon sa mga sira na ano, doon sa mga jumper. Ayan. So, na-remove na natin guys yung tatlong kapasitor. Kita nyo. Titesting natin yung kapasitor na yan guys. Hindi. same pa rin titring yung board ng itestring natin. Kasi pag kapasitor guys, isa lang yung ground nyan, kabila lang ang nagtutunog, hindi dalawa. So ito, tingnan natin, ayan nagbeep, 0.3 pa rin, ayan nagbeep, beep, beep pa rin. So walang problema ang itong tatlong to guys, yan nagbeep, kahit itong bakante beep pa rin. So kaya so walang problema dito. Dito short pa rin tong tatlo. So ibalik natin guys, balik muna natin yung tatlo guys, kasi pag kapasitor dapat hindi yan hindi yan nagbibip, one side lang yan nagbibip guys. Yan ang mga SMD kapasitor. So balik muna natin ha. Para hindi malaki yung ating trabaho, kasi alam natin na walang problema dito. Balik na natin yung tatlong kapasitor na nag-short, short pa rin, ayan. So yung gagawin natin, baliktad natin to guys. Diyan, ano bang baliktad ito? Teka lang guys ha, ayaw kasing magkadumi ako sa chemical na flux, so linisin ko muna yung sa likod, yung sa linagyan natin ng flux, para delikado kasi to guys, hindi tayo magka problema tayo sa dyan, immune system natin. Yan. So likod, sa likod nito guys, so ito yung likod nya, likod doon sa tatlong may short dito. So yung makita natin ito, dalawang inductor or coil kapasitor, tapos may isang kapasitor na tapos may SMD na kapasitor, may isa doon. So test muna natin yan kung short ba yan. Ito. Lakam mo to kay Saba, nag-record ko. Ayan. Short sa kabila, short pa rin. So continue dito sa kabila guys, short. So kukunin natin tong capacitor niyan, pamagitan ng hot air pa rin. Ugaliing gumamit ng guys, na glass, protective glass. Na-remove ko na. Gumamit ng kahit ganito para safety yung mata nyo, kasi ito paputok to eh. Pag itong mga klaseng kapasitor to, paputok to pag masyadong mainit. Yan, mainit no. So na-remove natin yung isang isang kapasitor. Yan, SMD. Testing na natin guys. Ayan, nawala yung short niya. So isa na lang ang nag-beep kasi yung isa ground yan. So nawala na yung short sa kabila, kabilang linya. Check natin yung sa kabila guys, sa likod I mean kabila. Set aside na natin to dito. Check natin sa likod yung tenest natin kanina, same pa rin, lagay dyan sa ground. Pwede yung baliktad kung gusto nyo. Ito yung tatlo kanina beep. Ayan, nag beep. Ayan, wala nang short guys. So one side na lang yung nag beep kasi ground tong sa kabila. Ito wala nang beep dito. So dito wala na. So wala nang beep guys. So ito yung problema natin. So para ma-confirm yung problema natin, siyempre iti-testing natin yung kapasitor na yan. Ito. Medyo madumi yung kamay natin kasi bago tayo na nag-repair ng printer. Ayan. Medyo mahirap pag-testing ito. Ayan, short talaga to guys. Ano ba to? Wala na guys. Nalaglag pa. Nalaglag pa yung ano. Hanapin ang kulang guys. Wait lang. Wait lang. Ayan, nakita ko na guys. So balik natin pag-test yung kapasitor na suspect natin. Hirap mahirapan tayo dito sa kalisod. Ayan, ayan. So wala nang ibang hanapin, sira na to. So yung gagawin natin, ibalik natin yung mga jumper natin lahat. So yung kanina dito, dalawa dito, dito at saka dito. Balik muna natin guys. Huwag muna natin palitan yan. Maghanap lang tayo ng replacement dyan. Hindi ko alam ang value niyan guys, pero maghanap tayo sa ibang board na similar na nasa supply section din para ma-estimate natin yung value. Mas maganda pag may ano tayo dyan, diagram, pero pag wala, estimate na lang. Hindi ko alam ang value doon, pero alam natin na yun yung problema niya guys. So balik natin yung mga jumpers. Ito mga ni-remove natin, pinutol natin jumpers. Ibalik na natin para mag-contact ulit. Mas maganda pag may flux guys kasi madali yung kanyang pagkadikit. Maganda rin yung kanyang pagkadikit. Bumili kayo ng flux na original, wag yung peke guys. Ito nabili ko original to, mas 300 ata or 500 pabili ko nito. Basta original, mahal yung original. Yung peke guys, nasa ano lang yun, 70 pesos, 100, ganun. Yung original yung bilhin. Ayan. Okay na guys. Nabalik natin yung mga jumper natin. Ayan. Ito, ito, at ito. Linisin na natin yan. Nabusan tayo ng lighter fluid, so alcohol yung ginamit natin, so dapat patuyuin. Yan. pwede akong tingin ng basa na board, dahil hindi yan, hindi 100% na ano, conductor pa rin yung alcohol, so make sure na dry talaga yung board, baka may masira kang bago guys. So yung gagawin ko guys, yung mga jumper i-testing natin, final test before palitan yung kapasitor. So yung una, ito, ayan, wala nang beep. Pag short natin mag beep beep yan. Ayan, walang beep. Ito walang beep. Balik tayo, ito wala na, walang beep. So walang short, ito walang beep, dapat lang kasi 19 volts to. Ito wala nang beep guys, kanina yung ni-remove natin isa dyan, ito walang beep, so wala tang problema guys. So maghanap tayo ng ano, hanap tayo ng pampalit doon sa kapasitor na yun guys. Hello guys, ito yung may nakita akong board na sira. Kukuha tayo dito sa supply section din, then same sa kabila, pero hindi ko alam yung value nito. Magkalaki sila tapos same sila na nasa supply circuit, so hopefully hindi masyadong layo yung kanyang gap nito. Palit natin dito. Lagyan natin ang flux paste kasi mahirap, hindi siya madaling makabit pag walang flux. Pag may flux kasi, lalo na pag original, kusang nag-align yung parts. Ayan, na-install na natin yung kapasitor, so testing na tayo. Same pa rin. Dito mag-beep to sa kabila dapat, dito hindi. Ayan, so okay tayo dyan guys. Dapat one side lang yung mag-beep doon, so verify natin ulit yung mga jumper natin. Wala okay, walang short, wala nang short, ito walang short. So ayan, testing natin guys. Na-remove ko na yung jumper natin, testing natin kasi wala na siyang short, so ilagay natin yung power supply niya. Medyo mahaba ang video na to guys. Ito, binalik ko na rin yung RAM. Ayan guys, yun, umikot na yung fan niya guys. Umikot yung fan niya. So ano bang gawin natin? Kabit na natin sa board para matesting talaga guys. Indicator ba to? Ayan, nag turn on yung fan. pero wala tayong display. Naglight siya, namatay. Teka lang guys. So namatay siya guys. Nagblink yung kan, ayan, yun. Ayun. Nice one. Napanda natin guys. So naglight na siya, steady na. Yung fan namatay kasi hindi pa siguro mainit yung processor. Importante dyan umandar na. So yung gawin natin dito guys, ibalik natin yung lahat ng mga parts, tapos yung mga hard disk niya, battery, tignan natin kung magcha-charge ba. Teka lang, wag na, mamaya na yan guys. Tapos pagbabalik natin lahat, iti-test natin ng ilang oras, pandarin natin ilang oras lahat ng mga function, wifi, audio, i-test natin. So far, for now, umandar na siya guys. Hopefully tuloy-tuloy na to, hindi nakaset yung kanyang BIOS, tsaka wala siyang hard drive na nakalagay. So yun lang guys yung ating troubleshooting today. Hopefully may natutunan kayo sa aking troubleshooting. Medyo mahaba to guys, pero hopefully worth yung ginawa kong video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe kayo guys, marami pa tayong video yung gagawin soon, lalo na pag dumating yung cellphone ko. Ito yung cellphone ko ngayon, ang pangit, hindi maka video guys. So thank you for watching, don't forget to like, subscribe, and peace. So ayan, tinuloy ko pala yung paglagay ng hard drive para makita natin naglo-load na siya. Tapos instant na siya nag-on pag power on natin ang button. So pakita lang natin guys na working yung hard drive. Mamaya na yung iba, ayan. Ito pala yung gamit kong hot air. Tapos ito yung aking power supply. Ayun, mouse working, ayan. So hindi ko pa nakabit yung wifi niyan. So ganyan lang muna guys for now. Hanggang oobserbahan ko, kabit ko muna lahat. So yun lang, salamat.